Yan si Marky. Kumakain. Ito, isang kambal, si Spencer. Ayan. Oh. Lunch po at saka yung anak kong maganda, oh. Oh, yan. Nanonood na naman siya ng BTS. Korean. Ayan, so kain na. Channel ko, please click subscribe, like, and share, and hit the notification bell para updated ka sa mga bago kong uploads. Hi mga kapaldo! Welcome back to my channel. So for today's vlog, gumala naman ako dito sa may Minalin, Santo Domingo, sa bahay ng isang masipag daw na isang public servant sa kay Kagawad Marico Napagal. So ngayon nandito ako guys. Mga kapoldo pala, nag-guys ako, no? Pero yung ano ko talaga is kapoldo na. So, nandito ako dahil mag-DIY samchi kami dito sa bahay nila. Kasi ligid naman sa kalawan ng lahat. Mahilig kami mag-samchi. So, bumili kami kanina. Ayan si Kagawad. Hi! Nagpe-prepare na para mamaya. Yan. Nagpe-prepare na daw siya. Pero bumili na kami kanina, guys. Ayan yung binili namin kanina. Ito yung binili namin kanina. Yung beef at saka pork. Ayan yung sangkap para mag-DIY samchi kami dito sa kanila. Yan. So abang-abang lang mamaya kasi kakain na naman kami. Hi Dar. Hi Dar. Naya si Dar. Hi Dar. Ayan, mas masarap kasi guys, may bawang. Kaya magsaslice siya ng maninipis. Bawang at saka sibuyas. Kumusta man po kayo, Kagawad? Ito, always happy. Walang sad kasi pamanit ka. Wala ka bang ihay sa baka may na-miss ka? Merops Vlog, pinakamaganda kong kumare. Tsaka si Bang Bang Vlog. Special mention. Musta na po? Special mention. Mamaya guys. Si Marikit. Si Marikit. Hi Marikit. Ayan. Na sexing kamukha ako. Ayan, so busy pa siya sa kakagawa. Kasi ako mamaya mag-slice din ako ng sibuyas. Makikita nyo mamaya yung kaniyang mga junakis. Mga anak. Ito yung may kambal siyang anak. Binata na ngayon. Tsaka mga beauty queen, 2 babae at 2 lalaki. Yan si Marky. Kumakain. Ito, isang kambal, si Spencer. Ayan. Oh. Lunch po at saka yung anak kong maganda, oh. Oh, yan. Nanonood na naman siya ng BTS. Korean. Ayan, so kain na. Mga kapoldo, ito na po. Ito na ang prepare ni Masipag. Kain po tayo. Ito yung lettuce. Ano ba kasing lettuce to? Kasi 2 klaseng lettuce eh. Ito, yung parang pet bagyo. Tapos isang lettuce, ganito. So yung nakagawian namin, ito eh. Ito. Ayan. Ito yung nakagawian. Pero ito, ayan, ito yung pang salad. Alam ko talaga eh. Ito siya. So ayan, ito yung beef at saka pork. Ito yung homemade kimchi. Homemade kimchi. Yan. Ano siya guys, may carrots. Yan. Ayan.
Ang bango. Ang bango. Tsaka, ito yung onion, tsaka garlic. At tsaka yung panghimagas, So, apple. At tsaka yung ano niya, hot sauce. hot sauce. Ito yung parang bagoong. Parang bagoong lang. At tsaka Chicken ping. chicken fillet. At tsaka mayo. Yan. Wala kaming maraming side dish. Yung side dish namin ano lang. Isa, dalawa, tatlo. Tatlong side dish lang, DIY. Kasi ano, medyo tinamad na pumunta talaga sa may samgyupsal. Kaya DIY na lang dito sa bahay ni Mashipag. Ni Mashipag. Sa bahay ng mga beauty queen. Si Syra, ang aking magandang inaanak na beauty queen soon. Soon. Yung kambal kasi naglalaro na dun eh. Yan, kain tayo mga kapuldo. Tingin-tingin na lang kayo dyan. Ito kasi siya, good for ano na to. Good for 4 person. Pag doon talaga kayo sa samgyupsal, pinakamababa na yun. Almost 1/8. Pag doon kayo. Pero pag mag-DIY kayo, makakatipid kayo ng konti. Yan nga lang, yung side dish, konti lang din. Pero kasama yung pamilya. Pero kasama yung pamilya nila. Pamilya nila, kasama ako, di ba? Kasi bawal yung mga chikiting. Pag sa barangay, darang lakas-lakas ng boses ma. Hey! Ryan! Nandito parang naraw lang kayo, parang tikid ka sa magsalita. Pag nag-a-announce na. Oo. Hayap pa yung doko. Barangay Santo Domingo. Sayang kasi wala yung kanyang husband. Hindi pa kasi pauwi pa lang yun. Nagturo. Nagturo kasi. Yan. Ba't kasi nagturo? Hanggang bukas pa yung paso. Ano seryoso ba't kasi nagturo? Sa may magalang, medyo malalayo pa rito konti. Ito na nga guys, habang kumakain. Siyempre, alam naman si Poldo. Malikot yung isip ni Poldo pag may kasama. Habang kumakain, may kasamang tanong yan. Sige, palulun muna natin baka hindi masagot. Habang kumakain, sige. Ready na ba? Question number 1. Para kay Kagawad. Wait lang, mag-ano muna ako. Basta wag mata. Sino si Kagawad Maricona pagdating sa loob ng bahay? Diba, always, everyday nasa barangay ka. Pagdating sa bahay, sino si Maricona Pagal? Tanungin mo sila. Anong hanap po ng interpreter? Dar! Ayaw niya sagutin. Dar! Sagot mo sa kanya. Oy, isagot din daw sa kanya. Oh, ikaw na lang sumagot. Yung Muse, yung anak na maganda, sino si mama mo pag nasa bahay? Paglabas sa barangay? Sipa. So, Lakasan mo, hindi niya marinig. Sino si mama mo? Sino si Maricona? Kasi ayaw sagutin. So ngayon, tatanungin natin yung kanyang anak. Kasi yung anak, di mo talaga matuturuan yan. Yeah. Si Syra Pagal. sipa. Tumingin ka sa mata ni Ninong. Sino si mama? Huwag mo tingnan si mama mo. Baka mamaya, kinikindat-kindatan ka ni mama. Sino si mama mo pagdating sa bahay? Sipag po. Saka, minsan po mahal. Hindi pa marunong. Ayan, narinig nyo. Masipag. Masipag daw si mama niya pag nasa bahay. Pero, Minsan, maarte. At saka, pinaka-importante, hindi daw marunong magluto. O, di ba? Ngayon lang ako nakakita ng babae na hindi marunong magluto. So, ibig sabihin, si papa mo yung nagluluto sa bahay. sudara po. At saka si Dara. Yan. Si papa niya at saka si Dara yung nagluluto. So, si Kagawad, doon nagluluto sa barangay.
Taga-sulat. So, bobo na ako, nagutom ako. Question number 1 pa lang yun. Okay, question number 2. Sa 4 mong anak, pantay-pantay ba pagmamahal mo o merong lamang? Yung totoo! Yung totoo! Sa 4 mong anak, 2 babae at saka kambal, 2 lalaki. Siyempre, pantay-pantay. Pantay-pantay. Mm, Parang chopstick yan, lang. Mga lang. Tatanungin na naman natin yung kanyang anak. Hindi makaligtas. Akala ng nanay siya lang. Tatanungin natin yung anak. Totoo ba sinabi ng mama mo? Pantay-pantay? Apa. Akala ko may iba. Mahal naman ko yan. Akala ko may iba eh. Sidara. Dar! Ayaw kasi mapagitan ni Dara. Dar, may Japanese Dar, oh. Nanonood, Dar. Pangatlong tanong. Sa maganda kang inaanak, makimama ka o makipapa? Makimama. O, makimama. So, kung paring George, sorry, makimama daw po siya. Buti na lang wala si Papa mo. Pero mapapanood dito ni Papa mo. So, mostly makimama. Kasi, pinanganak ko kasi yan, bagyong-bagyo yun. Naalala ko, bagyong basyang yun. Pinanganak yan. O, kasagsagan ng bagyo. Iri ng iri pa yung mama niya. Ito si Zaira. Wala kasi yung kambal eh, nandun sa loob eh. Hindi mo maano yung pag naglaro na yun. Tanong! Anong punchline ni mama po pag nandito sa bahay? Punchline. Yung sinasabi niya lagi. Yung paulit-ulit, yung ganon. Yung kinigis. So, hindi alam eh, si Kambal. Si Jojoy po, alam niya. Bye. Mahal naman. Hanggang. Laki. Lablabati dyan. Tumbat. Sa'yo sa mama papa. Di iiwan. Tulong-tulong. Tulong magkakapatid. Yun pala yun. Kasi malayo po yung agwat ng panganay at saka sa pangalawa. Pangalawa kasi to. Siguro mga 7 years ang agwat ng panganay at saka pangalawa. Kaya ang sunod ko na tanong, sino ang pinaka-close mo sa mga kapatid kayo? Sa 4? Yan na po. Ang tambay. Yung kambal, ang ka-close niya. Kasi sila yung magkaano eh. Makalapit ng edad. Kasi yung panganay nila, dalagita na talaga, 17 years old. So si Sai 11 pa lang. Kaya mas close siya doon sa kapatid niya na 10. Ay, 10. Hindi, is kambal 9. Mas close siya sa 9 years old. Kaya mas maraming agwat nila sa panganay. Ayun, bawat magkakapatid, meron naman talaga close sa isa't isa eh. Meron din medyo konting close lang. Parang gano'n. Total, wala naman si Papa mo. Mabait ba si Papa mo dito sa bahay? Oh, shout out George Pagal. Kung mapanood mo man to. Ito na yung totoo. Ito, mabait ba si Papa mo sa loob ng bahay? Minsan daw. Ba? Nag-react pa yung mama, minsan daw. parang hindi yung mama sa minsan. Tanungin naman natin yung mama. Mabait ba yung asawa mo? Siyempre. Siya pala yung mabait. Lalo na paggabi. Lalo na paggabi, mabait. Ibang na yun. Ibang usapan na yun paggabi. Pagdating sa papa nyo, sino pinaka-close ng papa nyo sa inyo?
Mali! Ang pinaka-close ng papa nyo, si mama nyo. Hindi ko ba sinabing anak eh. Pinaka-close ng mama nyo, si papa nyo. Ilang years na po kayo ng mag-asawa? 18 na, si January 14. Oh, 18. So malapit na pala yung kanilang anniversary, January 14. Magna 19 years na. So, asan yung plano? Sa kulay pula? Sanjip ulit. Samjip daw sila. Magsa-samjip sila ulit. Kasi ang pamilyang to talaga, pamilyang Pagal. Mahilig sa mga samgyup-samgyup. Dito nga lang ako natuto sa kanila eh. Nung sumasama. Dito ako natutong kumain ng ng ganito. Kasi dati, naamoy ko lang yung kimchi. Hindi ko na gusto kasi matapang, tapos parang amoy utot. Nung kumakain-kain na kasama siya, natuto na rin ako kumain. Kaya yun, tuloy tayo sa pagkain. Kasi naubusan ako ng tanong eh. Kasi nabugutom na ako. Nagugutom ako dun sa kakatur ng kanilang room. At sa ngayon iniisip ko yung ano kayang role ng Arinola dun sa hagdanan? Bakit may Arinola sa hagdanan? Dito nyo malalaman kung sino talaga malakas kumain. Sayra. Dito lang naman mahilig na Samji oh. Samji. Mas masarap yan kaysa dito. Mas gusto ko malutong. Busog na daw siya, pero may hawak pa siyang lettuce. Last na. Busog may hawak na. Last na daw yan. So, Last to the last. bibilangan natin yan. May plano ka mag-beauty queen? Susunod sa yapak ng ate mo? Ha? Ano yung hilig mo? TikTokers. TikTokers? Hindi po ng drama tsaka K-pop. Yan, may sa mga K-pop dyan. Sa K-drama, anyong sa'yo. Ganon din sa kanya. Ano ang feeling pag napanood mo yung K-pop? Kaya Masaya? E, paano ko makikita mo sa personal? mamumulot po. Mamumurit ka. Excuse me. Ganon talaga ang mga kabataan ngayon, no? Pagdating sa K-pop. Mamurit yak ano. So ibig sabihin, kapampangan kasi sila. Yung murit kasi, mababaliw daw siya pag nakita niyo yung idol niyang K-pop. BTS. Daming collection. Last. Last na naman yan. Ubusan mo yan, no? Last. Bang ilang last na po yan? Pakibilang po. Ang chopstick, kaya kami na lang po. Using our bare hands. Oh, English yun, English yun. Using our bare hands. Bare hands. Pero mas ma-enjoy mo talaga yung samgyo. Pag kumain ka, doon mismo sa may ano nila, sa may pwesto. 'Di ba? Kasi pag nasa bahay lang, kahit ganito, masarap pero parang feeling mo lang nasa ano ka lang. Pero pag nandoon ka talaga sa Samji Resto. Tumatawag po si Kapitan. So saglit lang po. So ayun guys, busog na mga kapoldo. So I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. Thank you guys, bye-bye! Ayan, si Zaira, bye-bye! Thank you so much guys! Ay! Nakabasag na naman ako! Ang kalahati ng Pasko. Yung kalahati pang yun. Yan yung mga chocolate. Uy, masarap pumunta dito sa bahay ni Kagawad. Diyos ko, mga Hershey's. Popcorn. Automatic yun. Sisigaw ka lang. Ilaw yan. Oh, lights on! Ay, patay! Ano ito?
Bakit na ganito to? Ano to?